Good morning, early risers! Tayo ay magluluto ngayon ng ginisang manok. Ito na yata yung pinakamadaling paraan para magluto ng ginisang manok. Tomato sauce, soy sauce, pamintang durog, at of course, bawang and sibuyas and chicken cube. Dahil mabilisan lang ito, so yung manok, pre-cook na yan. Niluto ko na siya for 20 minutes. Tara, magluto na tayo. Kailangan natin ng kawali, lagyan ng konting mantika, painitan lamang, ilagay ang patatas at carrots. So, kailangan na natin prituin ito para hindi siya matuyo. So, pag medyo brown na siya, ganito dapat ang kanyang kulay. Beautiful! So, yan. Pwede na yan. So, next natin ilalagay ang bawang at sibuyas. Doon lang sa gitna ng kawali, pwede mo na siyang igisa. And then, of course, ang chicken cube, pampasarap. Lagyan ng toyo, 2 tablespoon. Lagyan ng water, 1/4 cup. Pwedeng may water, pwedeng wala. And then, of course, 1 teaspoon pamintang durog, pampabango. And yung tomato sauce, ilagay mo na rin, sama-sama lang. Ang sekreto dito ay mahinang apoy kasi nga pre-cook na yung chicken. So, for 10 minutes and then, viola, meron ka ng ginisang manok. Promise, ang sarap nito.